Yan ang mga kasanglayan, pag-ready ka sunod na masayaw. Kung kanina nagpaabalik luma kay Governor Willie Bardoli, itanong sa sayaw nila, gusto nga representative ni Congresswoman Mariette Abona.
Mo salamat, Mr. Gonzalo Bandoy. So, ipanalin mo ba sa iyo, Paris? Honorable Luzo Wawan. Career po na ako ni Pasabot.
inyong kalimayan. Malita may akong buhunan, ako'y maliit sa kumilinganan. Bakit ka naging natatalaro sa tamang kabunturan? Aling ang sinusas pagdating ng taong sa kabukiran. Galing niyo bakit kuman-kuman, tingin sa ulo inyong kalimayan. Malita may akong buhunan, ako'y maliit sa kumilinganan. Bakit ka naging natatalaro sa tamang kabunturan? Maraming salamat at ako natakal. Katawag Helio Bandoy, suwat pa na ng Jose Amalis. I'm very supportive na bundok. Sa punyang mabundok natin, Mayor, ni Ramon Mayor Gilbert Go. Ang sunod niyang asawa na natin, ABC President Ramon Will Fabrito. Tawag salamat, Ma'am Lorena Go. Yan ang mga kasangkayan, hindi tawag na.
veterano. Hindi ako na ikot-ikot. Mabuhay kita, ang sayang na nabuta. Nabuhat na lilipan, at doon pa bigura. Nabi ko na ayun
Isang buti na ang malong kapwa Masamali pa'y napang walang problema Iyan lang ang itigagana Nanay-tatay, sagun ka na sana Mapay sumayaw at alimulo ang sunaka Nanay mahirap, pinsan di pamiesta Kaya yung pagkira, ang sayaw at tulansa Yan ang mga kasangkayan. Hindi ka masalangan atong kawagulit sulog na masaya. Bito ka na minuto. Ano nga? Tinawagin ka kaya naman ka. Itatong pasayaw niya na.